So for today, tulong sa hair problem ko. Ito si baliktad. Ito. Hi guys, it's Jozel Nolasco and welcome back to my channel. Hi guys, it's Jozel Nolasco and welcome back to my channel. So for today's vlog, I will be sharing with you a life-changing hair treatment na kaka-discover ko lang recently. So bago ko sa inyo i-share yung product na yon, gusto ko lang sabihin sa inyo na ako yung isa sa mga tao na walang pakialam sa hair nung una. As in, kung napapanood nyo yung mga previous vlogs ko, sinasabi ko doon na kahit anong shampoo lang sa akin, kung ano yung meron sa CR, yun lang yung ginagamit ko. So you can see, nag-bleach kasi ako ng hair before, and hindi ko pa siya pinapakulayan. Andyan pa rin siya ngayon kasi sobrang na-dry siya. As in, sobrang na-dry. Mag-i-insert ako ng picture. Yan yung hair ko noon. As in, sobrang dry. Pinaka-dry na buhok sa lahat. As in, nag-aala-alaga na ako ng hair ngayon kasi nga, naging biggest insecurity ko na din yung hair ko kasi nga sobrang na-dry siya. Sobrang pangit na tignan. So, nagpapa-salon treatment ako ng hair ko. Kaya lang, ang nangyari, dahil nga may quarantine, dahil naka-lockdown, dahil sa COVID, hindi tayo makalabas. And I think hindi na rin naman din advisable na lumabas pa. Kailangan nating i-limit. And hindi naman din lahat halos ng salon is naka-open. And since hindi nga makalabas, hindi makakapag-salon, nag-research na lang ako, nag-YouTube ako, nag-Google ako, nanood ako ng mga reviews. And yun nga guys, finally, meron ng solusyon sa problema ko. So, eto yung dalawang product na nakatulong sa hair problem ko. Ito si Keratin Expert Salon Hair Treatment. Actually guys, tatlong klase ito. Merong gold, merong black, and merong pink. Ang wala lang ako is yung black kasi ito yung nakita ko na parang mas okay sa akin. Kasi itong si pink is for deep repair for dry and damaged hair. And itong naman si gold is for Brazilian straight, for frizzy and unruly hair. And guys, ito yung una kong ginamit bago ako nag-gold. Kasi ito guys is pang dry and damaged hair. And as you can see sa photo na sinan ko kanina is, or pinakita ko kanina is dry and sobrang damaged ng hair ko. And by the way guys, itong si Keratin na pink is meron siyang keratin plus vitamin E with argan oil. So, sobrang helpful siya para sa mga dry and damaged hair. So naman si Keratin na gold is meron siyang keratin plus vitamin B3 with Brazilian nut oil. So, sobrang okay nito parehas gamitin. Kasi guys, as you can see, daily treatment to. So, pwede din na rin itong alternative sa conditioner. At ito na yung ginagamit ko. Hindi na ako nag-conditioner kasi nga, mas okay siya after shampoo. And guys, ito nga pala is pinababad lang ko for 1 minute. And yan, nakita nyo naman yung hair ko ngayon. Yung difference ng hair ko sa picture kaysa sa ngayon. Ito wala tong daya. As in, ito na yung hair ko ngayon. Hindi na ako yung nahihiya kasi before lagi akong nakatali lang yung hair kasi nga as in sobrang sabog niya, sobrang dry. Magkaiba na nga yung kulay niya. Dry pa siya. By the way guys, itong vlog na to is a quick vlog lang kasi gusto ko lang din tong i-review ng mabilis. Kung gaano siya kabilis gamitin, ganun ko lang din siya gusto kabilis na i-vlog. So guys, I hope you try this life-changing product. And again, available siya sa Shopee and hindi siya sobrang mahal. This is only 6 pesos and lilib ko sa description box yung link kung saan ito nabibili. So guys, bago ko i-end tong vlog na to, gusto kong sabihin sa inyo na mag-review ako every Tuesday ng mga products na sobrang quick lang. As in, siguro pinakamatagal na yung 5 minutes na review sa isang product. Bali, ang mangyayari is every Friday and every Tuesday ako mag-upload. So, twice a week na. So guys, that's it for the video. I'm gonna end this vlog. Again, if you enjoyed it, please hit the like button, subscribe to my channel, and I hope to see you on my next vlog. Bye! 1, 2, 3, funky.